Yan guys, quick update lang para sa ating cafe racer na motorstar. Ito, nakabili na ako ng headlight. Yun. Nabili ko siya sa halagang 390 pesos. Yan. Model niya para sa Honda CG headlamp. At ayun ang size. Bale, o nga pala guys, pasensya na kasi di ako nakakapag-upload. Gawa ng marami kasing ginagawa ngayon. Tsaka hindi ko na gagawa yung motor. Pero may mga modifications akong nagawa. Pero ano ko na yun sa isang video fully. Sa pagkakabit ko na neto, isa-isahin ko yun. Ayun. Konting update lang para ngayon. Please subscribe. Salamat.